What's up mga bisog? Ganito ngayon tayo sa pinaka-grandes, pinaka-misaya, ano, pasamalam or sa atin pala sa Pilipinas is night market. Yan. Kasi itong night market na to is nandito sa gitna ng city, katabi ng Marina Bay Sand. Ayan. So, pili na ako ng pagkain. Napili na kami, nandito ang aming kakainin. Dala-dala ko na, hanap ko na ngayon ang aking asawa. Saan siya nakako? Kaya doon daw sa food panda. Medyo malaki itong lugar na to. Kaya makakapay ng maraming tao. Yung concert din dyan. So ayan, dito na tayo. Doon sila nakaupo. So tayo, let's go. What's up mga bisog? Ang gabi ay birthday na tayo. Kain na tayo guys. Let's eat. Maybe na siya na sabi na. So guys, nandito pa rin tayo ngayon sa social na pasamalan dito sa Singapore Night Market dito sa Marina Bay Sand. Ayan. Ito ang ating mabinili. Ayan, pork rice. Pork rice na, social na pork rice yan. Yan, may egg, may rice, may chicken. At ito naman ang tacos. Beef tacos at ang beef ayam. Ito yung beef ayam nila, parang ano siya, para siyang pizza. Beef ayam siya, na parang pizza. So, start na tayong kumain. At kunain na natin ang pork rice. So habang nangikinig ng concert, ayan, tikman natin ang pork rice. Ayan, ayan natin rice, may pork, para siyang chicken o pork adobo. Para siyang pork adobo. Ito naman ngayon ang tacos. Kaya lang yung ilang tacos na chip, hindi masyadong crispy. Para lang siyang shawarma. So masarap pa rin ang lasa. Approve, diba? Approve, oh. Approve daw, sabi ni Chulokoy. Peace dog. So, medyo manghang siya, pero okay pa rin. Salt pa rin ang lasa. Pipiliin mo ko kung dito sa rice or tacos, dito ko sa tacos. Yan. Para siyang lasa ng sisig na may ilagay sa tacos. So, approve siya. Happy birthday to you. Happy birthday. So ayan, may libre pang sayaw at kanta habang kumakain ng tacos. So sold ang tacos. Next trip, ito naman ang beef ayam. Tikman natin kung ano ang lasa. So medyo cheesy siya. Yan, ito yung pizza ata ng Malay. Wow, very sticky. Yan, sarap, daming cheese. So many cheese. Tapos beef ang palaman niya. Meron siya mga medyong gulay. So, yan. Ito natin. One first bite. Mozzarella cheese. Yummy! Yummy talaga. Sabi pa ni sir. Sulit na sulit. Medyo mahal lang yung presyo dito kasi nasa Marina Bay tayo. Kahit pasamalam na to sa gas tubig. Ayan. So, sold pa rin. Maganda yung ambience. Kanal na to, medyo maulan. Pero, meron naman sila mga tent. Ayan. Piliin daw ako. Sa tatlo. Dito ako sa ayan. Tapos, at iwasan na natong tao na ni guys. Hindi na sila mga on. Wala ni Don Gio.
Ayan, half approve daw sa ating Sir Gio. Ayan, ang beef ayam, tacos, at ayan, sinisimot sarap ko na ang pork rice na lasang adobo. Pork adobo lang pala. Pero Thailand food siya, na pork rice. Medyo okay lang. So, ang the best is ang beef ayam, which is very cheesy siya. Then tacos. Tacos din na. Gusto rin tacos kasi medyo mahal siya. Yan. Tapos ng concert. Mamaya po tayo ng concert. Kung gumagawin kayo dito sa mga bay, try na to. Linggo lang sila dito. So that close na. Gasoline. One of the best food fair in town today. Kaya dito sa SG. Kung walang kakain, kami ang kakain. Ayan. Diba? Ganda pa ng kanta. Kid Matching Concert. Ayan guys, pagkatapos natin kumain, ayan, busog na. So, approve. So, rate 1 to 10, number 9. Medyo price siya, pero so. Oops, pagkatapos kumain, di ba, may living tea. Ayan. So, living green tea. Green tea, iced lemon tea, at iba pa. Siyempre may panulak. Sponsor yan eh. Sol. Tagaytay. Guys, muli. Paalam. Bye-bye. Meron tayong merch guys. Available design. Piso. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakita ni Bisong. Salamat!